good morning! Good morning, mga kaibigan! Ulat kayo, no? Ulat pa talaga eh. Now, welcome po sa ating programa, ang Servisyong Lubos sa 882. Siyempre, pansamantalang nakakasama niyo po ang inyong mga lingkod. Sa ngalan po ni Sir Vic De Leon Lima, ako po si Alin Ibanez. At ako naman po ang inyong lingkod, Jurit Estrada Narino, hanggang mamayang alas 11 po tayo ng umaga. Tapos tutuloy na rin natin, ano, dahil wala si Yes Yes Show Topacio, sinabi na agad. Sinabi na ako marunong magtago ng mga sikreto, charet. Sikreto talaga. Hey, mga kaibigan, sana nga ay maganda ho ang maging talakayan natin ngayong umaga, no? At medyo light lang naman tayo, partner, eh, no? Bagamat may mga usaping hindi ganun ka-light, di ba? Pero lahat po dito, yung inyong mga reaction din, ha, iniimbitahan na ho namin kayo na hanggang alas 11 o alas 12 ng tanghali, eh, pwede nyo naman ho kaming i-message sa Facebook page ng DWIC. Kahit ano ba ho yan, pagbate o mga komentaryo nyo sa mga mapag-uusapan natin ngayong umaga ng Tuesday, eh go tayo dyan, di ba, partner? And of course, yung ating mga reporters, ma-update ho nila tayo. Eh, unahan ko na, partner, no? Partner. Yung pong suspect, no, sa pagpatay dito sa kabaro natin, no, kasamahan Percy din natin Lapid dito dati sa DWIZ, no, si Sir Percy Lapid, sumuko na. At kanina ho, iniharap ng DILG. Pero yung mga detalye ho niyan, mga kaibigan, aalamin ho natin maya-maya lamang po, ha? Atin po yan ng ating patrol number 11, Tina Nolasco. Partner, ano ba masasabi mo ngayong umaga? Maganda ba gising mo? Oh, maganda, partner. Medyo malamig din. Ito, marami rin. Malamig ba? Parang sa amin, kanina. Kasi naka-high ang aircon mo eh. Hindi na, partner. Pinatay ko na rin at hindi na rin ako nag-electric fan. Kumbaga, naka-open window. Wow. Iba-iba ang dating na eh, no? Natural lang hangin mo eh. Maganda ang hangin. Oo. Malamig. At presko, partner. Yes. Kayo ba, mga ka-IZ? Ano, mga... Ay! Uy, ingat lang daw ah. Kasi baka pag binuksan mo yung partner eh. Pinalagyan na namin ng railings. Ang galing talaga. Hindi kakasya kahit sino. Pagpatatanda talaga, may mga sense eh, no? Oo nga, naman, baka malusutan ka din, partner, ha? Hindi, wala, partner. Nako. Kahit anong gawin, hindi ka magkakasya. Kahit gaano ka pakapayat. Hindi raw ko kasya. Wala, hindi nakakasya, partner. Bahay talaga doon si partner. Lahat ng bintana, may railings na. Ayun, maganda naman yun para sa seguridad ng lahat, di ba? Hindi rin kasi natin masasabi kahit nasa tayong lugar. Kahit, alam mo yan, may mga nagtatangka pa rin, partner. May mga nagtatangka talaga. Ba't ganyan kayo? Ano, diba? Ano ka? Bakit ayaw nyo magbanat ng buto? Bakit ayaw nyo magtrabaho? Bakit ayaw nyo lumaban ng patas? Di ba? Dapat, kung kami nagtatrabaho. Eh, kung mas kaya nyo naman na, di ba? Kumita ng maayos, di ba? Bakit hindi? Oh, iba nga kahit pilay. Kahit na naman tayo. Kahit pilay, may kapansanan. Tama. Nagsusumikap, dala-dalawa pa ang trabaho. Tapos kayo, kumpleto kayo. Diba? Hindi kayo magbabanat ng buto. Partner, paano yan? Tumaas na naman yung presyo ng langis. Yun nga, partner. Marami na naman ang tinamaan, lalo na ang sektor ng transportasyon. Oo, yung ating mga chopper at operators, no? Hindi lang unang jeep. Pero lalo na yung jeep kasi yan yung normal na... Numero uno nating ginagamit. Transportation system ho ng mga Pilipino, 'di ba? Although may mga train na, may mga bus naman talaga, no? MRT, LRT, etc. Pero pangunahin talaga ay jeep, eh, no? Mamaya i-try natin ano na makausap si Kaobet Martin. Si Kaobet ho yata, parang siguro ilang taon na lang bago ko ipanganak. Obet Martin na 'yan. Nandiyan na siya. Hanggang naabutan ko na rin na nandito na ako sa Minja, no? Makatwira naman yung mamang yan eh. Mamaya malaman natin matanda kung ano ka yung... Matanda ka na! O, diba? Wag naman ganun. Mamaya malaman natin yung kanyang mga suggestion, diba, partner, no? Bilang leader ng mga jeepney operators and drivers, no? Dahil, sa iisipin natin, ikaw ba, partner, ramdam mo rin yan, bukod sa ikaw, kahit naman may sasakyan ka,
at nagpapagas ka din, syempre makikita mo naman yung hirap din ng ating mga jeepney drivers, no? Dati, at ganun din naman ako eh. Talagang siksikan. Kahit normal drivers, pa, talagang makikipagbalyahan ka para lang makasakay. Makasakay, diba? Oo. Eh, hindi naman lahat mabibigyan mo kahit matanda. Syempre, kung kailangan mo na rin umuwi at ilang oras ka na maghihintay. Syempre, di mo naman sila may isip niya. Gulagulanit ka na, partner. Di ba kahit papasok ka pa lang eh. Papasok ka pa lang. Oo, nung nagaling ako ng konting kwentuhan lang ho. Konting-konti lang to ha. Mga kasi ito yung mga pang-araw-araw natin. Yung nangyayari, no? Nung ako'y nag-aaral pa dyan sa Recto, no? Sabihin ko na nga, kala mo naman kalakihang eskwelahan. UP, charet! De, San Sebastian. Oo, mga ano lang, 5 years ago lang ba yan? Grabe naman mga tao ano, to. Bago pa mag-pandemia, partner. Bago mag-pandemia. Nag-masteral ka pa nun, partner. Hindi, ito nga. Alam mo yung partner, no? Sa ano ka na, sa... Ako nga, hindi na ako sumasakay. Nilalakad ko na mula sa San Sebastian, papunta ng... LRT? LRT na ano station. Doroteo. Yun, malapit. Doroteo, Jose. Tapos, from there, may bus. Kailangan alasing before 5, makasakay ka na. Kasi pag lumampas ka kahit 5:05, totoo ito. 5:05, yari ka, nakatayo ka na. Alam mo yung long sleeve na uniform namin? Dito na ako. Nakatupi na. Nakatupi na. Kasi balyahan na yan. Wala kang magagawa. Madaling araw pa yan, partner. Pati madaling araw. Pagpapasok, alas 7 ang pasok ko eh. Pag uwi ko, ganun din. Mga 7:04, ganun. Pag uwi mo, naku talaga naman. Tapos gutom na gutom ka pa. Yung hindi mo rin. Ng baong ko nung 20. Nanay kaya yun yung mga ano natin, partner, mga hinanaing. Lalo na mga nagko-commute na araw-araw. Totoo naman, oo. We feel them, ika nga, no? Dahil pare-pareho ho tayong nagko-commute. Kahit naman may sarili ka sa sakan, hirap ka din naman. Kasi driving, sarili mo, minsan nga, partner, para diba? mas maganda pang magko-commute ako. Kasi nakakapagod din yung, siyempre, pahinto-hinto ka, traffic. Totoo yun. Diba? Eh, pag nakaupo ka na sa transport, nakakailip ka pa. Pwede pa ako matulog. Oo, pwede ka bang kumain, no? Diba? Oo, yun tama, partner. Kasi dati, diba, nung bago pa mag-pandemia, kada kanto, may mga tusok-tusok. Oo, di hinto-hinto ka rin. Hinto-hinto ka rin, diba? Oo nga kahit naman, paano, kahit may tusok-tusok yung ano mo, fishball. Yung gutom mo, gano'n, no? Mm-hmm. Oo. Kaya nga ako, naglalakad ako mula Baste or mula din Doroteo, papunta ng eskwelahan. Diba? Eh, kasi sayang din. Dati partner diba? Nung nag-aral unless mabigat ako. Yung mga dala ko. Yun. Eh. May locker ka naman sa school eh. Uy, usapin nga nito ha, estudyante ha, balik-balik lang tayo ng konti. Pwede kayong mag-komento, mga kasakaisi yes, ha. Sa ating Facebook, sa DWIZ882 at sa ating YouTube account na DWIZ882 rin. Ayun. At syempre, live pala tayo. Live naman lagi dito sa DWIZ. IZTV. Ayan to. Yeah. Ang lambing lang natin mga kaibigan sa inyo. I-scan nyo lamang po. Pagtsagaan nyo na lang i-scan. Ayan. Oo, ang IZTV. At kung makikita nyo ho ngayon, aba, swak na swak ho kayo. Eto na, nandito na kayo sa Servisyong Lubos sa 882. So, yun! O, mamaya ha, alamin natin may... Andiyan na, partner. Okay na. Nandiyan na. O, sige. Pasukan mo na, partner. Go! So mga kay AZ, nandito po natin ating mga kapanayam, si Ka-Obet Martin, ang presidente ng Pasang Mazda. Magandang umaga po, Ka-Obet. Magandang umaga, Allen and Judith, at sa DWIC, isang magandang umaga, although pangitang umaga natin ngayon. Oh, lagi maganda naman, Ka-Obet, lalo na pag kayo ang kapanayam namin dahil wala kaming itatapon sa mga sasabihin nyo, tsaka yan. Good morning po ulit, Ka-Obet, at salamat sa pagkakataon, ha? Laging bukas naman yan si Ka-Obet, ano, para din sa ating mananakay. Oo. So, kamusta naman ho ngayon? Dahil meron na namang panibagong pagtataas ngayong araw na to, Ka-Obet, sa presyo po ng oil products. Ito nga, Judith and Allen, ito yung napabigat sa hanay ng jeep and driver. Opo. Kung matatandaan po natin, doon sa nakaraang tatlong linggo, isang buwan, nag-rollback ng una, 2 piso, second week, 150, on the fourth week, 45, almost 4 pesos. Uh-huh. But on the fourth week, 2 weeks ago, nagtaas pong bigla ng 7 pesos. Kaya ito'y napakabigat sa amin, at lalo na ngayon uli, tuwing Martes yan, nagtaas tayo ng 3 pesos na round figure na natin. Mm-hmm. Kaya 10 piso po ang itinaas. At dito, yung itinasa price sa amin, itinasa pamasahe sa amin ng board, ng the honorable board, na 1 peso, ikinain mong bigla yan. Ito na naman po tayo ngayon.
Kanya ito yung napag-aralan namin together with our lawyer last Wednesday. Nagdating po kami ng Alto Dap, si Mr. Boy Vargas, ng Acto, si Liberty Ilagan. Mm-hmm. At napagpasyahan po namin itong surge price, surge 1 peso during rush hour. Na since kami wala namang kaming technology kaya ng mga DNB na may app sila, so dinalan po namin sa oras na pangungulitan ng dagdag piso, malayo o malapit. At para lamang makarecover po kami dito sa mga pagkakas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 
yan. Ano ho ba yung mga pinagbasihan yung factors, no? Para matukoy na ito yung talagang pinaka-rush hour, ano? Mula ho sa ating mga, yung bugso po ng ating mga commuters po. Ito naman kasi, Judith at Alan, alam naman natin na yung rush hour tinatawag natin yung mga mag-isag naman 4, 5 o'clock, hanggang alas 8 talagang ang heavy traffic ang lahat ng lugar sa Metro Manila. Alam naman po natin lahat yan. At pagka nagkakaroon ng traffic, andyan ang tinatawag natin more consumption ng diesel sapagkat stagnant ang ating sakyan na umaandar yan. At sa bande, ito. Kanya, yan ay napag-usapan namin, napagkabuhan namin together with our lawyer na siguro ito na isang magandang hatang para kahit paano ay makabawi ang ating mga diesel drivers. At yun yan, binabanggit ko, Ma'am Judith, ano? Meron tayo dito ng window hour lang, 5 to 8 sa umaga, 5 to 8 din sa gabi. At kung ito naman ay approve ng LTFRB, madali na muna natin i-disseminate ang information na yes. Ito yung paninilangan. At maiwasan natin yung awayan ng driver at ang ating paseros o yung kanilang mga pag-uusap. Eh, yun ang oras lang ngayon. Yung tinutukan nyo pong surge fare, mga magkano ho ba yan? Piso lang po. Piso? Malayo at malapit. Ah, okay. So parang standard na piso ho ang dagdag. So kung tayo ay 12, kung magiging 13 lang. 13 na. Oo, within that 5 a.m. to 8 a.m. and 5 p.m. yes. to 8 p.m. po. Opo. Oo. So everyday ho yan? Mula Lunes hanggang Linggo? Everyday, kung yun nga pag tumataas ang presyo. At kung bumaba naman, magbabag tayo sa normal, Balik na lang natin sa dati. At yun naman, no, magagawa natin ang paraan to our lawyers. We just write the application again, the petition to withdraw sa ating LFR. Kumbaga, ang lalabas yan parang provisional na rin lang, no? Kaabot, ano? Kung tataas, kung bababa, edi bababa nyo rin. Tatanggalin nyo na rin yung pisong yan. Pansamantala lamang to. Pansamantala na. Talagang hindi natin mapigil ang pagtaas ng presyo ng petroleum product na lubhang nakaka-apekto sa anong rin natin mga GT drivers. Right. Kanya, Judith and Allen, ang aking panawagan to WIZ, sana maunawaan tayo ng ating mga mananakay sa pagkakataong napakahirap ng sitwasyon namin. May maidagdag lang kung sige, pwede. Go ahead, noong 2018, ang pamasahin natin ay 10 piso. Alam natin, pag winter time, December, ay tumataas ang presyo. Alam nyo, bumabang bigla ang presyo ng December na yun. November, November, last year of November, 30 pesos per liter. Kaya, immediately, nung nabubuhay pa sinasira ng Senate Efren Marana, nagpunta si Efren de Luna at saka si Senate Marana, nagpunta mo kami ng LTFRB at kami mismo ang nagsabi, i-roll back na natin ng 8 pesos dahil mababa na ang diesel. Yung ganyan mga sitwasyon, Judith and Alan. Eh, alam mo, a day after, gumawa ng memorandum ng LTFRB, binalbit sa 8. Eh, yan nga sinasabi ko, pag pababa, mabilis. Pag pataas at nagka-file kami ng petition for fair hike, inaabot kami ng buwan. 6 na buwan, 5 buwan bago ma-approve. At may mga pagkakataon pa nga na bago ma-approve, biglang bumababa ang presyo ng diesel kanya. Nababaliwala yung aming petition. Kagaya ngayon, itong surcharge na ito, amin lamang ipinanukala at amin ipinail ng formal para maunawaan kami ng board at yung nga binabanggit ko through DWIZ, maunawaan din kami ng ating mananakay. Pero yun po ba formally na ipaabot nyo na o naisumitin nyo na ho sa LTFRB or meron na ho kayong prior communication po sa pamunuan ng LTFRB kasi bago yung head nila ngayon na ka-obit, ano? Yung OIC, si Engineer Patches. Ah, yes. Opo, Yeah, yeah. Eh, yung aming kasi, hindi po pwede. Kanya, after our meeting ng Wednesday, Thursday, na-prepare ng lawyer,
Friday of last week, na-file na po ito sa LPFRB. At kahapon niya, ay itaos ko ang executive director, si Atty. Bob Pei. At pinag-aaralan nila ang aming petition. Opo. At ako'y nakiusap na schedule na po natin ito for the earliest possible time for a hearing. Oo. Dahil talagang kailangan ang sitwasyon. Opo. Opo. Eh, hindi naman natin pa malalaman kung anong magiging timpla next week. Kaobit, eh, no? Next Tuesday. Tama po yan. At alam nyo, kada linggo ito ang barometro ko natin ng nakabakaba kami, tataas na o bababa. Oo, opo. But, totoo naman. Yun nga nakarang pagtataas eh, inaasahan natin na bababa ito eh, hindi, tumaas pa ng almost 3 pesos. Kaya nga, kaobit, no, yung mga biruan namin dito, especially sa newsroom, ano, because kami yung gumagawa ng mga istorya ninyo, mga news natin, no. Eh, nakakapag, kamot ulo ba? O, what? Yun yung mga tanong mo eh, no? Para ay, totoo tipo, yan, totoo opo. Yan. Eh? Kung kayo nag-iisip na ngayon, nag-bibirong kayo, kami nagiging seryoso tungkol pag darating ano ba ang mangyayari sa Marcos. Oh, because talagang apektado naman ho din ang lahat sa mga ganitong sitwasyon, ano, Kaobet. Alright, may tanong din si Alan po. Kaobet, anong target nyo po ba ito next week na o hinihintay nyo lang talaga yung formal na? Hopefully, kung ito'y may schedule for hearing by next week, at ako'y umasa nga Alan, yung dudit na sana isang hearing lang to. Mm-hmm. Dahil nga itong pasagsagan ng pagtas, baka next week tumaas na naman, eh talaga napakabigat ang problema. Pero ang aming naasahan dito. Pero ang nabanggit, parang ang balibalita, eh mukhang magtatas daw ulit. Kasi di ba nagbawas sila ng bariles ng kada ida ibibigay? Mapapakamot na ng ulo na naman si Kaobet niyan. Yan ang problema natin. Para bang ang nangyayari dito na pagkukwentuhan lang natin sa mga naikinig natin, parang pinaglalaroan tayo ng world market. Sino ang OPEC? Magbabawas sa ilang libong barilis yan. Mm-hmm. Ang ibig sabihin yan, pag nagbawas yan ang supply, magbabawasan naman ang supply natin. And yung supply and demand, so i-apply natin, when the supply is low, the price is high. Yes. Naturalmente, yung tataas. Opo. E paano yung ating mga bansa, kagaya natin na tayo mahirap sa bansa? Mm-hmm. Paano tayong aahon? Kaya ang problema ho natin ay katakot-takot. Anyan pa ang pandemya. Anyan pa ang problema ng ating mga pamahalaan sa iba-ibang sektor, sa agrikultura. Sa lahat na eh, may mga problema ho tayo. Kanya, ang aking lamang panawagan sa WISA, sa ating istasyon, ay pangunawa ng bawat isa tayo magtulong-tulong na yakapin ang problema ng bumabalik sa ating bansa at nang tayo umusad. Kaobet, ano ba to? Nationwide o dito lang sa atin sa Metro Manila? Well, ito sa Metro Manila lang. NCR lang namin inumpisan to. At so ito yung magiging matagumpay. Eh, siyempre, mag-attendum kami para naman iba natin kasama sana po sa mga provinsya. Makinabang din po itong kundaan. Kasi sa mga lalawigan na Kaobet, iba-iba rin talaga ang presyuhan eh, no? Parang minsan mas matataas pa dun eh, no? Ay, paano nga ba rin Kaobet, may, di ba nung nakaraan may umabot na halos 100? Oo, may mga napaulat na ganyan. Paano ang ano nyo dun, ang gagawin nyo hakbang? Paano discarded dun mga ganun Kaobet? Ang mga discarded na lang na ginawa ng aming kanay, eh, halimbawa, kagaya dito sa amin, sinasabot ko lang sa mga interview mo, yung Delmarud namin, meron dyan na 60 units na legitimate. Ang bumibiyahin na lang yan ay 20. Dahil ng pandemic, isa pa nga yan na yung permatrix, bakit bako konti ang kubokoha at opo, bakit hindi nakakakuha iba. Mm-hmm. During the pandemic, Ma'am Judith and Sir Allen, ibinenta na po ang kanilang unit sa probinsya. Yung iba naman, binakal na sila lang si Jack dahil for almost a year pasada, eh, akala namin talagang tuloy-tuloy na. So, yun ang nangyari dyan. Kanya, out of the 65,000 units na bumibay sa NCR based on records ng LPFRB-NCR, eh, hindi naman 65,000, baka 30,000 na lang yan. Sabi natin 50%. Uy, yung nagbenta, yung nagbenta ng bakal. Opo. At yung po yung tanong nyo, ba't anong ginagawa namin? Yung dalawang po, para lamang kumita, tampo na lang ang aming pinagbibiyahe. Mm-hmm. Para nung noon, kumita sila ng maayos, ginawa namin alternate na lang ang biyahe. Opo. Parang at, by batch na lang Kaobet, no? Ganon? In-schedule nyo na lang? Oo, schedule na lang. At ito, in-adapt naman namin dito sa NCR at sa ibang probinsyang kasapayan ng Pasang Masta na ganon ang gawin natin para lamang kumita tayong lahat at ma-serve natin ang ating commuters.
Sa kabuuan, kaubit, ilan pa ba, ilan na lang ang, ano, ang mga chuper natin, mga driver? Well, hindi po natin makikita ang actual record, but based on this matrix na iniisi ng LTFRB, after a month, talagang wala nang nag-a-apply, yun na lang po siguro ang napatira ang sasakyan ang tumatakbo dahil inoong alis si pag-apply. At karagdagan ng Ma'am Judith at Sir Alec, former Chairman Siloy, kaya requestin po namin ni Mr. Balgas na pangon ng Alto dapat dito ng ACTO nung kami mag-meeting sa na yung mga nag-expired ng PA ng 2020 during the pandemic, eh bayang mag-file kasi noong araw, puro online. Hindi tayo makalabas. Yes, eh, marami na sa operator natin. May ipitang restrictions pa nun eh. Yes, ang restrictions, mga lockdown na yan. Yes, okay. Eh, ano mo, Ma'am Judith, no, hindi naman sa marami ng operator na they do not know how to apply online. Based on technology. So, we requested saka yung mga internet Siloy na yan. Correct, correct. Tama po. Ngayon, nung during our meeting, na-request namin kay Chairman Siloy na i-waive ang penalty, pabayaang mag-apply ng extension of validity ang nagsipag-expired during the pandemic. Mm-hmm. Alam po ninyo, ginran po yan. Kanya, ang ating mga operator, only the three of us who requested that favor na ang nakamuram po eh, 1,000 operator. Kanya, you know, waive ang penalty, they can file their motion for reconsideration if their franchise is already expired. They will file a motion for reconsideration without any paying the penalties. Wala akong penalty yan. Kanya, nag-focus din po ng delay yung mga nakakuon ng permits dahil mas nalang papeles. Opo. Ngayon, after a month na nakumpleto na yan, tunuhin natin makikita, Sir Alan, yung katanungan mo, ilan pa ba ang legitimate na operator and drivers sa National Capital Region on record na yan. Kasi yung binabang ito ng 65,000, that is during the pandemic record. Yun ako. Anyway, nako, Kaobet, no? Ay, yung matrix ba? Magkano bang bayad dyan pag kukuha kayo ng copy? 120. Magkano po? 120? 520. Ganito po yan. Karandagan po. Halimbawa, ako yung single operator, isa lang ang unit ko, I will pay 520. 520. Ngayon, po ako naman eh, yung aking mga modern gift, 60 units. Mm-mm. Yung unang lima niyan, 520. Sa akin, bayaran po ng 50 pesos. Mm. Ganun po yun. Kasi kanya naman yung permit is pinababayaran. Kung pwede po mga magkwento ng... Sige lang po. Oo po, go ahead. Kung matatandaan natin, ng June 8, ginran po yung request namin pay hike, provisional po yun. Yes. Sa unang 4 kilometro lang yan. Mm-mm. Kaya wala po akong permit list. June 8, June 20, 1 peso, wala pong permit rate. Opo. September, when LTFRB former si Lloyd Garafield, inaprobahan yung permanent to 1 peso. Ginan po kami ng pinagkabay ni matrix na yun. Kasi after 4 kilometers, Ma'am Judith and Sir Alec, merong tahandagan sige ang mga city drivers per kilometer after the first 4 kilometers. Kanya po may permit rate tayo. Na sinasabi nito, after 4 kilometers ng traditional jeepneys, pero silang dagdag na 180 kada kilometro. At sa modern jeepneys, 220 kada kilometro after 4 kilometers. Kaya yes, po may fair matrix na sukat yan para maiwasan awa yan ating mga commuter sa pasaya sa driver. Ipapastil po nila yan. Yes. Ito po ang ganun po yan. Pero, well, dagdag pa rin ano na... Pero pinaliwanag nyo naman na rin na Kaobet, ano? Kaya nga natutuwa ako pag si Kaobet, yung makatwiran talaga yung ano eh. Kumbaga sa tagal, sabi ko nga Kaobet eh, elementary pa ba ako? O hindi, nandiyan na kayo, ngayon nagkaabot pa tayo. Pero pag makatwiran talaga, bibigyan daan natin. Anyway, Kaobet, panghuling pananalita po, baka ho, meron pa kayong... Judith, napaparad po ako ng pitimpang buhok ng puti. Opo, oo. Pero syempre, Kaobet is Kaobet Martin. Ayan. Kaobet, opo, meron pa ho ba kayong panawagan pa, especially sa ating gobyerno na talaga naman nung tumutulong din naman no, ano, at nagsisikap na maging maayos po ang lahat eh, di ba ho? At siyempre sa mga mananakay at sa mga kapwa niya, operators and drivers po. Ako po ay marami pagkakataon. Sa lahat, nagpapasalamat kay Ma'am Alan.
At kami po may recruit sa patupuno sa atin na punta sa... Ay, saglit. Kaobet? Oo, medyo pihit lang kayo ng bahagya kasi nagpuputol-putol yung inyong signal. Ayan. Much better. Ang hiling natin ay makaharap ang ating kalihim ng transportasyon na may Bautista upang aming pang-imungkahin baka magkaroon pa ng fuel subsidy na tatabi ang DOT at na budget. Although wala na sa budget natin yan, ang ating national government. At pangalawa, yung pong service contract, yung free rides, magpapasko pa naman dahil Ma'am Judith and Sir Alan, isipin mo, may three rides sa carousel. Parang nababanggit na ito namin driver, bakit sila lang ba anak ng Diyos? Yung mga driver, kasali tayo dyan sa free rides. Yan, kung saan po yung kumikita ng maayos ang ating mga driver at operator. Yan po yung sadya namin. Kung po sa parte ng ating mga driver at operator, tayo maghintay lang po at kung sakalit mapuban ang aming pinail na surcharge sa ating window hour na 5 to 8 in the morning, 5 to 8 in the evening, malaking bagay po yan. At di naman po sa ating commuters, una sa DWISA, ang po yung naisiusap sa ating mga mananakay na mga po sa aming outlet na mga driver. Yun natin natutulungan natin ito, ang pagtaas din natin na control. Kanya ho, ating yakapin, ating pagtulungan ang mga problema para po sa kabutihan at katakan ng bawat isang Pilipino. Lalo sa ating masa. Maraming salamat po at magandang umaga po. Salamat po, Kaobet. Pero kami, Kaobet, ha? Ako, regular commuter ho ako. Talagang... saludo rin tayo dagdag, sa kanila. Oo, tsaka yung sakripisyon ng mga drivers. Eh. Alam natin yan, kinikilala natin yan. At kung may sobra na, ay not really sobra, parang gano'n, no? Kung 12, 13, bag mo nang bawiin yung sukli, okay na rin naman, di ba ho? Mas maluwag pa yun sa mga puso natin. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you po ka, Obet. Hanggang susunod na panayam, ha? Salamat po sa inyo. Ingat po kayo. Thank you. Maraming salamat po. Yan po mga kaibigan, si Kaobet Martin, ang pangulo po ng Pasang Mazda. Na 10:33 magbabalik po ang serbisyong lubos sa 882. Serbisyong lubos sa 882. Balik tayo mga kaibigan sa ikalutuling bagay po ng ating Tuesday. Advance naman ako, partner. Eh, gagawin ba ako bukas? Sabay ganun eh. Tuesday episode. Kumakangiwi naman to si Engineer Winner. Kala mo laking kasalanan ko. Pasensya na. Pakita ka na daw, Kuya Winner. Ah, ano yun? Pakita na daw, pakita. Oh, ayun na. Pumuputput pa eh. Napaka-ano mo talaga eh. Ayan, balik po tayo sa ating programang Serbisyong Lubos sa 882. At syempre sa pangalan pa rin po ng aming bossing na si Vic De Leon Lima. Kami po ang inyong nakakasama simula pa kaninang alas 10 ng umaga. Ako po, si Alan Ibanez. Ako naman po, si Judith Estrada Larino. At syempre partner, mamaya no, mag-re-report sa atin si Patrol No. 11, Tina Nolasco. Talamin ho natin yung kabuang detalye. Ay, nandiyan na! O partner, ikaw na bahala dyan. Punta muna tayo sa ating IZ Patrol. DWIZ Patrol Report. Kaugnay sa suspect sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Ito, abangan natin ito. Yung mga updates mula kay Patrol 11, Tina Nolasco. Yes, Allen at Miss Juday, nasa kamay na nga ngayon ng pulisya ang suspect sa pamaslang sa broadcaster na si Percy Lapid, kung saan pinangalanan ang suspect na ito na si Joel Estoriala, 39 na taong gulang, taga Quezon City. Ito ang kinumpirma nga ni NCRPO Chief Luis Brigador General Jonel Estomo at sa naganap na press briefing ni DILG Secretary Benhur Abalos kanina sa media, kung saan ipresenta nito ang naturang suspect. Ayon nga sa suspect ay sumuko siya dahil nga daw sa natakot siya sa kanyang security. Ito nga naman ay kinumpirma nga ni Secretary Benhur Abalos kung saan sumuko daw ang suspect kahapon. Habang ayon nga sa suspect, 550,000 daw ang binayad sa kanila kung saan pinagatian nila ito sa... Pinagitian nila ito ng 6 na itong kasabuat, habang kabilang sa mga kasabuat na ito ay ang dalawang magkapatid na sina Edmond at Israel de Maculangan na sa ngayon ay pinaghahanap pa ng pulisya, kung saan ipinanawagan din ni Abalos ang pagsuko ng dalawa pang kasabuat ni Joel Estorial na nauna nga sumuko ngayon sa pulisya, kung saan hindi naman pinayagan na ang media na humingi pa ng panayam dahil nga ayon kay Abalos ay nasa proseso pa ng investigasyon, kaya hindi pa maaaring
bihingan ng panayam itong suspect. Ngunit ayon nga sa suspect, 140,000 pesos ang natanggap niya mula sa kabuuang 550,000 na binayad sa kanilang anim na kasabwat nga sa pamamaslang dito kay Percy Lapid. Habang sa kanya, ayon kay Estorial na naturang suspect, ay dahil nga sa kanyang konsensya at takot, kaya siya sumuko sa pulisya. Kung saan, tinukoy din ito, isa sa pinaka-interesadong binanggit nitong suspect ay isang orde daw na taga Batangas ang nag-utos sa kanya upang barilin si Percy Lapid. Kung saan hindi daw, kung hindi ito babarilin, ay siya ang mismong babarilin. Kaya dahil sa takot, ayon sa suspect, ay binaril niya itong si Percy Lapid. Abang ang kumontrata daw dito ay taga-loob ng Bilibid. Sa ngayon ay wala pa tayong detalye dyan dahil nga hindi pinayagan sa naganap na press briefing na humingi sa mga panayam ang meet niya. Ayun. Mm-hmm. Oo. So, malamang baka may closed door meeting pa yan, ano, kasama si na DILG Secretary and of course BNP Chief, no, Azurin. Pero may iba pang binanggit ba? Ang sabi niya, taga-Bilibid yung kumontrata. Parang yun lang yung... Ayon nga sa suspect, Ms. Juday, taga-loob daw ng Bilibid ang mismong kumontrata sa kanya. Uh-oh. At isang Orly na taga-Batangas daw ang mismong nagutos sa kanya na barilin ngang itong si Percy Lapid. Ayun, taga-Batangas. Mm-hmm. Pero may tanong si Allen, ano yung tanong mo, partner, no? Yung ano natin, di ba, pinakita siya na... Sa CCTV rin eh. Di ba nasabi doon kung sino siya doon, alin siya doon, kung sa sasakyan ba siya nang galing o doon sa mismong motor? Wala pang detalye tayo kaugnay dyan dahil nga hindi pinayagan ang media na tanungin pa itong suspect dahil nga daw sa umuusad pa ang investigasyon. Kaya hingi tayo ng kapag pinayagan na tayong kapanayim ang suspect, hingi tayo ng kaukulang detalye pa dyan kaugnay sa mga nangyari mismo sa araw nung pamamaslang kay Percy Lapid. Mm-hmm. Okay, partner. Maraming salamat, Tina. Okay, maraming salamat at Ms. Juday at Allen. Ito si Patrol 11. Tina Orlansko nag-uulat para sa impilang may todong lakas, DWIC. Maraming salamat, Patrol number 11, Tina Nolasco. At syempre, no, kung mabibigyan pa rin ng pagkakataon, ano, yung reaksyon din ng pamilya ni Sir Percy Lapid tungkol dito sa pagsuko, no, nitong suspect. Oo. Sa pagpatay. Ilan sila? 140,000 daw yung nakuha niya. Tapos binayad around 550, no? Grabe. Tapos ilan sila? Anim? Kung hindi raw niya papatayin, siya ang papatayin. Ako naman. At galing pang Bilibid part. Nakakalungkot naman. Tumawag ng ano, ha? Grabe. Bilibid at isang Orly yung sinasabi niya, eh, no? Na taga Batangas daw, ano? Anyway, mamaya ho, no, kuha tayo ng update kognay niyan at sa iba pang mga malalaking balita, mga kaibigan, no. Mula naman po sa Facebook, eto nga, partner, yung ating mga... Ay, may tanong siya, sayang di natin naihabol. Si Ma'am M sa Bayran, hello po, pwede daw maitanong kay Kaobit kung sakop ba ang bagong sila. Oo, NCR po yung binabanggit niya, so sakop pa to. Novaliches Bayan, eh. Oo, Kalooka nito, eh. Kasi kung pwede po nilang ma-check na halos marami pa po ang walang taripa, ito yung matrix, no? At naniningil ng labi sa dapat para sa succeeding calendar po. Ayan. Eh, pero malamang naman na i-report na rin yan kay Kaobit being malaki yung kanilang organisasyon. At sa iba pang transport group. Right, oo. Pero sige, o, papaalam din pa rin natin kay Kaobit ito, mga kaibigan, ano, yung concern ni Ma'am Ems Bayran, ano, at syempre yung mga taga bandang Bagong Silang, Novaliches sa Bayan. Ayan. Nadaan din ako dyan dati, no, nung na sa Novaliches pa ako, partner, no. Pero kung sabi nga natin, eh, no, may mga nagkikwento rin sa atin, kung meron naman din ho tayong extra, sabihin na lang natin, o di iabot na rin din natin. Bagamat, hindi naman siguro ko konsintihin ng mga transport groups yan and organizations, yung mga pasaway ding driver na ang dapat ay bayad mo 12, sabihin sa'yo, ay, 14 na pala, o 15. Baga, pinapatungan pa ng sobra-sobra. Oo. Alam natin nangangailangan sila, pero totoo, lahat tayo nangangailangan din. Right, kaya maging fair din naman tayo sa iba. Ayun. Samantala, mga kaibigan. Ay, eto pa, si Ma'am Erlinda Constantino Ebanya. Hello, ma'am. Good morning, sayang. Hindi ko nasuot yung binigay ni ma'am sa akin na maganda. Nanay ho yan ni Allen, ha. Ingot na naman to si Kuya Winner. Nakita mo nga dyan si ano, eh.
si Sir John Ibanez si eh. O, diba? Si Papa John. Ayan, si Ma'am Juliet Camaro. Hi daw. Ay, hello ma'am. Taga saan kayo si Ma'am Juliet, no? At of course, ito yung isa sa mga angels din natin. O, sino ka dyan? Si Ma'am RG Chell. Good morning po sa lahat. Good morning sa inyo, Ma'am RG Chell. Ayan. At syempre, sa oras pong alas 10:50 ng umaga, partner, yung ating Ronda Provincia. Ronda Provincia. Mula dito sa Ilocos Norte, bilang ng mga barangay na naapektuhan dulot sa bagyong Neneng sa Ilocos Norte. O bilang ng mga barangay na naapektuhan dulot sa bagyong Neneng. Pinati ng buong detalye mula kay Ronald Domingo. Yes, magandang umaga kasama ng Allen, kasama ng Judith. Ito, yung mga lugar na naapektuhan sa nakalipas na Bagyo Neneng dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Base sa opisina ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Kapitulyo dito sa lalawigan kung saan meron 15 na LGUs na apektado sa naturang bagyo at kung saan 111 yung barangay na naapektuhan sa 15 LGUs at kung saan mayroon namang pamilya na 4,287 ang naapektuhan at umaabot sa 17,369 individual. At yung bilang naman yung family sa evacuated ay mayroong 98 houses kung saan 292 yung individual. At tatlo naman yung nasugatan at dalawa yung damage na bahay at 59 yung partially damage. At yung bilang ng underwater na bahay ay umaabot sa 1,723. At ang bilang naman yung naipamahagi na assistance o food packs ay umaabot sa 1,190 sa ang kabuang pundo sa mga nabigyan ng food assistance ay 965,090 pesos at hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-assess at pag-monitor ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na pinamumunuan ni Mr. Marcel Sabihe sa mga iba't ibang barangay o lugar dito sa lalawigan ng Ilocos Norte dahil pa rin sa apekto ni Bagyo Neneng noong nakaraang araw. So ayan natin nakalap na balita mula dito sa Ilocos Norte. Ito si Patrol Ronald Idol Domingo, nagulat at hindi lang may tuling lakas si WIP. Maraming salamat, Kuya Ronald Idol Domingo mula po yan sa lalawigan ng Ilocos Norte. Samantala, punta naman dito sa Batangas. Oh, eto na nga, alitagtag o isang, sinabi ko na rin lang eh, no? National High School. Naglagay daw ng RFID. Aba, alamin natin ang kabuuang detalye ng balitang yan mula naman sa ating correspondent mula dyan sa Calabar Zone, Kuya Mar Olete. Kuya Mar, good morning! Yes, magandang umaga kasama ng Alin at Judith. Alitagtag National High School, abay gagamit ito ng RFID. Pinaglaanan nga ito ng pondo ng lokal na pamahalaan ng Alitagtag ang installation ng Radio Frequency Identification o RFID system dito sa Alitagtag National High School. Ang layo nito ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga bata sapagkat sa tuwing papasok ang mga to, itatap nila yung kanilang ID at mamomonitor ng kanilang mga magulang na sila'y nasa loob na ng paaralan. Samantala, itatap muli nila ito paglabas upang malaman ng mga magulang na sila ay nasa labas na sapagkat makakatanggap ng mga text ang mga magulang ito sa tuwing itatap nila ang kanilang RFID dito nga sa nasabing mga scanner. Dahil hindi ng lokal na pamahalaan sa pungulan ni Mayor Pongos na paglaanan lahat ng mga eskwelahan upang maging mas ligtas ang lahat ng mga kabataan dito nga sa Alitagtag National High School o sa bayan ng Alitagtag. Samantala, paspas na balita, aabot na sa 100 estudyante at 15 barangay dito nga sa San Pascual, Batangas
ang tinamaan ngayon ng hand, foot, and mouth disease. Ayon kay Administrator Attorney Sherwin Gardner, hindi naman ito fatal aniya. Bagaman natutuklap ang mga balat o nagpapalit ng kuko, ito ay bahagi lamang aniya na nagagawa ng virus, pero hindi ito fatal at ito'y nagagamot aniya. Sinuspindi ngayon ni Mayor Antonio de Mayuga itong mga barangay at mga eskwelahan na kung saan ang pangunahing tinatamaan ay itong mga daycare at hanggang grade 3. Partikular na sumusunod ang mga barangay na sa kung ano yung health protocols na ginagawa ng MSO upang maiwasan na nga itong pagkalat. 15 barangay ngayon ang sinusubaybayan at sumasailalim sa disinfectant ayon kay Administrator Attorney Gardner upang maiwasan itong pagkahawa. At ayon sa kanya, 56 rito ang nakararanas ng lagnat batay kay Municipal Administrator Sherwin Gardner nga, Barola, na kung saan ay hindi naman dapat ikatakot ng mga magulang. Ito'y bahagi lamang aniya, aabot ng isang linggo ang pagpagaling, bahagi ito ng proseso nga na kung saan ay ginagamot ng MSO itong ating mga bata na tinamaan ng tinatawag nilang foot at hand and mouth disease. So yan ang ating mga balita mula rito sa Lawigan ng Batangas. Mark Oleta nag-ulat, Silpilang May Tanong Lakas, DWIC. Maraming salamat sa samang Mark Oleta. Samantala, dako naman tayo sa Bataan. Bataan PNP, pinaigting ang police deployment sa mga business establishment. Ang balitang yan, ihatid sa atin ni June Bringula. Kasama ni June. Masa pinaigting na police deployment ang isa sa mga pangunahing hakbang o aksyon ang isinagawa ng Bataan na Police at Provincial Office kaugnay ng mga napabalitang maholdapan sa mga convenience store, particular sa bayan ng dinalupihan. Ayon dito kay Kenel Romel Balasco, Bataan na PNP Director, kilala na nila ang grupong responsable sa mga holdapan ito, pero tumanggi muna ng pag-alaman ito dahil sa mga isinasagawang follow-up operation. Napatid pa rin kay Balasco na ang mga naturang grupo na mga holdapan ay nag-ooperate sa Bulacan, Pampanga, Olongapo City at maging dito sa daliligan ng Bataan. Ayon pa dito kay Kenel Balasco, na kung saan sa ngayon ay identified na po sila. Hindi ko po mula ko pwedeng pangitin dahil po kasalukuyan po ang manual operation ng ating mga operatives. Ganon din nagawa po ang kalamit na probinsya na apektado po itong mga series ng hultaban sa mga convenience store. At tayo po ay nakipag-ugnayan na rin sa mga convenience store owners, sponsors. Nang sa ganon, may lakad po namin yung aming mukhahi ng deployment ng kapulisan habang sila po ay hindi pa po nakaka-pag-employ ng karagdagang security guard o yung mga convenience store na wala pong security guard. Kung tinig ni Kenel Romel Balasco, yun bring mo na nagulat sa Impila Metodo Lakas, DWIC. Maraming salamat. Yan po ang latest mula sa lalawigan ng Bataan sa pamamagitan po ng ating correspondent na si Kuya John Bringola. Uy! Oo, ang bilis ng oras, partner. Akalain mo yun, na isang oras na tayo dito sa servisyong lubos sa 882. Siyempre, maraming salamat sa mga nakaagapay po natin. Ano, kay Kaobet Martin, salamat po sa inyo. Salamat sa mga taga New Center. Of course, taga New Center. Sina Jessa, si Mace, sila Jam, si Joanna, Rashid. Si Rashid and Ariam. Ayan. And of course, ang ating batikang engineer. Makatawa naman to, kala mo siya. Tanda mo na kasi, engineer winner. Tanda ka na. Oh, ano ba yung bakit may ganun? So yan, at tigit sa lahat, syempre, ang ating pasasalamat, una tigit sa lahat, sa ating Panginoong Diyos partner, no, mga kaibigan, sa pagkakataong tayo po'y makapag-broadcast sa Tuesday edition po ng programang Servisyong Lubos sa 882. At bago kayong aalis dahil makakasama nyo pa rin pa kayong mga lingkod. Kami pa rin ang inyong mga kasama. Sa ngalan ni Sir Vic De Leon Lima, ako po si Alin Ibanez. O naman po si Judith Estrada Larino, pagbalik natin ha, sana may ma-interview pa tayo, no? Para ho yung sinasabi natin malapit sa sikmura ng sambayanan, eh, no? Kami pa rin ho, mga kasama nyo, wag ho kayong aalis dyan, na ini-invite na ho namin kayo in advance hanggang mamaya alas 12 ng tanghali, ha? Bye! For the meantime, dito sa Servisyong Lubos sa 882. Servisyong Lubos sa 882.